Video. Umaya na kayo mag-picture. Ilang oras yung sabi ko, isang oras. Payungan mo ako. Ito mo. Nandito na pa! Hindi na ka payungan. Wait, kakasala ko kaya no? 1, 2, super smile ka po. Pagin. Sigtit natin. Okay ba? Okay. Ang cute natin, no? Aray. Ayoko na nahiya. Ano si Ron?